Hey guys! Noah ulit at welcome sa aking garahe. Ngayon tayo ay mag-engine wash ng ating Montero Sports. Kung mapapansin nyo sa aking video, mga nakaraang video ko, talagang napakadumi ng engine bay ko. Yan ay talagang sinasadya ko para i-prepare sa video na ito. Yan. So ang gagawin natin ay engine bay cleaning lang. Engine wash lang, no? Hindi ito engine detail. Iba yun, no? So, pag engine wash, tanggalin lang natin yung mga alikabok, yung mga konting mga krudo. Yan. Ngayon, marami ang nagtatanong, pwede ba nating basain ang ating makina? Kasi maraming natatakot na basahin ang kanilang makina. Ang sagot, pwede. Pero, meron tayong gagawin, Siyempre, tatakpan natin tong air intake niya. Tatakpan natin yan. Tatanggalin din natin yung baterya para safe, para walang mag short circuit. At tatanggalin din natin itong takip ng fuel filter. Yan. Tinanggal natin yan, tatanggalin din natin tong engine cover niya para ma-expose yung metal parts ng engine. Matoro clean natin, Siyempre, yung alternator, tatakpan din natin ng plastic. So, yung mga electronics niya, itong mga connector na to, itong mga wire na ito, waterproof naman yan, Dinisenyo yan para hindi pasukin ng tubig. Pero syempre, hindi tayo kampante na basta na lang tubigan ng tubigan itong engine bay natin o buhusan nyo yan ng maraming tubig. Hindi naman ganun, Yan. So, i-clean din natin itong hood. Hindi natin kakalimutan yan. Ngayon, merong iba dyan na talagang gumagamit talaga ng tubig, Para paghugas, pagwash ng kanilang engine bay. Wala mang problema doon, Pero, hindi dapat tayo maging careless pagdating sa ating makina. Kaya kailangan natin maging sigurista. Oo. Yung iba nagwa-wash pa nga, nandun yung baterya, nakakabit. Yung iba, pati alternator binabasa. Though hindi na kadalasan, hindi naman nasisira yan kasi heavy duty naman yung mga parts na yan. Pero pag yan nasira, libo-libong piso ang gagasusin ninyo. Kaya mas maganda na safe ang ating pag-engine wash. So ang ituturo ko sa inyo, yung medyo matrabaho pero safe na pag-engine wash. Yan, kung paano ko hinuhugasan itong aking engine bay. Ano bang gagamitin natin? Tara, tignan natin. Okay, ito yung mga kailanganin nating mga gamit para makapag-engine wash tayo. Siyempre, unang-una, kailangan natin ng engine degreaser. Yan. Maganda tong product na to, guys, mabango siya at kapag na-touch niya yung mga crudo natatanggal talaga yung crudo kahit di mo kuskusin. Kaya maganda siya. Per galon ang bili ko dito, tsaka mura lang. Bigay ko yung link sa baba, sa description. Siyempre, kailangan natin ng tubig. Yan. So, ibig sabihin, naka-spray bottle tayo, hindi tayo gagamit ng hose, o na pressurized water. Kailangan din natin ng screwdriver, regular screwdriver, at ng flathead screwdriver. Gagamitin natin yan kasi yung alternator ng Montero ay nasa ilalim. So, kailangan natin tanggalin yung mga pipe na nakaharang. Old brush, kung meron kayo, kailangan din natin yan. Tapos, kailangan din natin ng wrench, socket wrench. Kailangan natin ng 10, 11, 12 mm, So, ito yung regular wrench, katabi niya. 10 mm, yan, pang tanggal ng baterya. Yan. Ito yung air buster. Binili ko rin sa Lazada. Kasi may air compressor ako So, gamitin natin mamaya yan pag pang-disperse ng tubig sa makina. Mamaya explain ko sa inyo yan kung paano gamitin at kung bakit dapat natin gamitin. Yan. Huwag kayong mag-alala kung wala kayong ganyan. Siyempre, mga basahan, mga malinis na basahan, guys. Tapos, kailangan natin ng plastic. Yan, pang takip natin sa alternator. Tatakpan natin ng alternator ng plastic. Siyempre, yung mga karton na yan, sa ilalim natin lalagay. Since di naman tayo magbubuhos ng tubig,
pa-spray-spray lang, okay na yung carton. Okay guys, no? So ang gagawin natin unang-una ay tatakpan natin itong air intake niya. Ngayon, bakit ba natin dapat takpan yan? Kasi kapag hindi nyo tinakpan ito ng basahan o foam at pumasok dyan ng tubig, siguradong disaster yan para sa turbo nyo pagka nalagyan ng tubig yung turbo nyo, no? Although may air filter dyan, baka higupin pa rin yung kahit ilang ml ng tubig na pumasok dyan. Ngayon, kung gagawin niyo ay hose, lalagyan ng running water yan, hindi spray lang ng tubig. Ang magandang gawin dyan ay tanggalin yung mismong air intake na yan. Tatanggalin nyo yan. Yan, para safe, ano. Tapos ang susunod ang gagawin, tatanggalin natin yung engine cover, yung baterya. Yan. So, tanggalin na natin itong baterya using our 10mm wrench. Okay, tanggalin naman natin itong engine cover. Yan, usually plastic yan. Yung ibang sasakyan naka-ano lang yan, naka-clip, pero ito kasi may nut siya. Gamitan lang natin ng 10mm socket wrench, ano. So yung mga tinanggal natin guys, no, hindi ko nipapakita kung paano ko lilinisin yun, ano. Nasa inyo na yun kung paano nyo linisin. Pwede naman basain yun. Kung gusto nyo sabunin, okay lang din. Kung gusto nyo punasan, okay lang din. Nasa inyo yun. Yan. So, kaunting kaalaman lang, iba-iba ang engine natin. Syempre, kung ang inyong sasakyan ay gas, syempre, hindi ganito ang engine ninyo. Mabuti kapag petrol o gas ang inyong engine, ang isa pang tatakpan ninyo, hindi lang yung alternator, tatakpan nyo rin yung mga socket ng starter nyo. Usually 4 yun, ano. Yan. So tatakpan nyo yun kasi hindi pwedeng mabasa yung loob nun, no. Magfi-fill yung starter nyo, hindi mag-start yung sasakyan nyo. So yun lang yung tatakpan nyo kapag petrol ang inyong sasakyan. Kung gas, yan. So iba-iba ang sasakyan, pero basically mga modern engine pwedeng basahin yan, pero dapat maging safe lang din, no. Huwag tayo maging careless kapag nag-wash tayo ng sasakyan. At isa pang kaalaman, itong Montero Gen 2 Montero Sports ay 4D56 ang engine yan. Para sa hindi nakakaalam dyan, ang 4D56 na engine ng Mitsubishi ay matagal na to, matandang engine na ito. 1980s pa ito ng unang lumabas. At yung unang first gen nga ng Pajero, 1990 model, naka 4D56 yon. Hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ng Mitsubishi ito. Pero syempre, iba-ibang variations na. Syempre, habang tumatagal, may mga dinadagdag silang bagong technology. Yan. Tulad ng common rail injection system. Itong engine na ito ay CRDI ito, no? Common Rail Direct Injection. Tsaka mayroon na mga nilagay na electronics dyan na wala dun sa mga naunang variations ng 4D56. Yan. So, yun lang, ano, kaunting kaalaman. So, kapag nag-engine wash tayo dito, babasahin natin, pero hindi talaga natin bubukusan ng tubig. Ang gagawin lang natin, i-spray natin. So, tara.
ipakita ko muna sa inyo guys kung nasaan yung alternator. Eto yan, katabi siya nung bandang nandun sa ilalim, sa tabi ng oil filter. Yan, hindi makita no, basta nasa ilalim siya. Yan, kung napanood nyo yung oil change na video ko, tinanggal ko itong hose na ito, tsaka yung hose, isa pang hose sa baba papuntang turbo. Yan, para ma-reach ko yung oil filter. Ganon din gagawin natin para ma-reach naman natin yung alternator. So tanggalin na natin itong mga hose na ito, itong cover ng air filter. Kung ganito ang engine nyo, Montero Sports, yan, undergo kayo sa ganitong procedure muna bago tayo mag wash, engine wash Pero kung abot kamay nyo naman yung alternator, hindi nyo na kailangan gawin to. Kunin ngayon natin ang plastic para takpan ng alternator. Okay, so ibalik na natin itong mga hose na tinanggal natin para makapag-wash na tayo. Okay, so ready na tayo mag engine wash. So lagyan muna natin ng karton ng engine bay. So baka nagtataka kayo bakit nilagyan ng karton, babasahin naman natin. Kasi hugasan natin yung hood at tayo nating mapunta dun sa engine yung mga dumi. Gamitin natin ang engine degreaser. Spray nyo lang sa lahat ng area ng hood. Yan. Depende sa brand na gagamitin nyo. Pagka matapang na brand na engine degreaser, kahit na hindi nyo kuskusin, natatanggal na yung mga krudo Yung mga libag-libag, matatanggal din yan. Pero kung gusto nyo ng ibang chemical na pangtanggal ng libag, for example, yung mga ginagamit sa detailing, pag nag-paint detail, pwede rin naman yun. Matrabaho yun. Yan. So pagka satisfied na kayo, iyan nyo lang yan na tumagal dyan mga 5 minuto. After ninyo i-degrease, pwede nyo nang i-rinse ng tubig. Sprayan nyo rin ng tubig. Tapos, habang ni-sprayan nyo, punasan nyo na rin. Sabayan nyo ng punas. Kapag pinunasan nyo, okay na yan. Pero depende sa satisfaction nyo. Kung gusto nyo pang ulitin nyo 2 to 3 times. Kung gusto nyo pang mas malinis, ganun lang. Yan, tapos na tayo sa hood. So, tanggalin na lang natin itong karton
at pwede na tayong magsimula sa ating engine bay. Okay, ang gagawin muna natin guys, no, pupunasan natin itong engine natin. Lahat ng kaya nating abutin ng ating kamay ay pupunasan natin. Ano? Yan. So, simulan ko na, ano? Pagtapos punasan, kailangan natin gamitin ang engine degreaser natin. So, sprayan lang natin lahat ng parts ng ating engine. Lahat ng nakikita nyo sa engine bay, no? So, natanggal naman natin yung mga kailangan tanggalin, baterya, at nalagyan na rin natin ng protection, plastic, yung alternator. So, lahat ng makita nyo dito sa engine, sprayan nyo ng degreaser. Lalo na yung may mga oil, diba? May mga langis-langis pa. Yun ang sprayan natin, doon tayo magfo-focus. So, huwag kayo matakot doon sa mga belt, no? May mga nakakikita kayo sa engine na mga belt. Ayos lang yun mabasa. Okay? So, simulan natin. Pagkatapos na mag-degrease tayo, hayaan nyo lang na gawin niya ang trabaho niya for 5 minutes. After 5 minutes, so babanlawan na natin siya ngayon ng tubig. Isprayan lang natin yung mga nilagyan natin ng degreaser kanina. After natin banlawan, didegrease ulit natin siya, no? Yan, sasabunan ulit natin siya, pero gagamitin na natin ng brush. Yan. Ibabrush na natin yung lahat ng ating lalagyan ng degreaser para talagang matanggal yung dumi. At isasabay na rin natin yung water. Babanlawan agad natin.
Tapos na natin siyang sabunin at banlawan, ano. Ngayon naman ay punasan natin yung engine bay, tapos bugahan natin ng hangin. Yan, punasan na natin, ano. So itong ginagamit kong basahan ay basa, ano. Ito yung ginamit ko kanina at nilabang ko na siya, no. Binalawang ko na ulit para maging malinis. So kung meron kayong mas bagong mga basahan, mas maganda, ano, kung marami kayong basahan. Punasan muna natin, tapos mamaya bugahan natin ng compressed air. Ayan, so nakita ninyo guys, no, na malaki yung nagbago dun sa kalinisan ng ating engine. Nakita nyo na kumintab siya at naging talagang malinis na malinis. Ngayon bubugahan natin siya ng compressed air. Ayan, para saan ba tong compressed air? Para ma-disperse yung mga tubig na nasa singit-singit, yung mga hindi natin naaabot. Ayan, sa mga connectors ng wire, mabugahan natin yun. Ayan, yun ang purpose niyan. Tsaka para matuyo mabilis yung ating engine, ano, mawala agad yung tubig. So tuyuin na natin. Yan, tapos na natin siyang bugahan ng pressurized air. Ngayon ang tanong, papaano po kung wala akong air compressor? Well, meron kayong isang option. Kung meron kayong vacuum na may blower, pwede rin yun, ano. Yan. Ngayon, ang tanong, kung wala pa rin kayong vacuum na may blower, anong pwede nyong gamitin? Pwede nyong punasan na lang, no? Sikapin yung abutin yung mga basang parts na talagang mapunasan nyo ng maigi. At huwag ninyong bubuksan agad yung makina. I-overnight nyo na lang. Huwag nyo agad bubuksan para siguradong tuyong-tuyo siya. Yan, tapos na tayo. So for comparison guys, no, ito yung dating maruming engine. At ito na siya after nating linisin, no. Yan, so malaking pagbabago, ano. Talagang malinis siya. Yan ang safe at effective na engine wash. Alright, ito na ating finished product. So start natin. Ayos! No, perfect yung ating pagkaka-engine wash. So, kung nakatulong itong video na ito guys, no, please like this video tapos subscribe na rin kayo sa aking channel. See you again next time. Salamat!